online. Enang wagi. Takatabi metawana. Nipong. Ken taidiki. Nipora wino na nataka. Joshua. Ay may na sinawaki na the program. Yun di taidi kayo. Ay pon dia ipasina. Usiya tamin Joshua. Bayan na roni ran buki na. Inaron aratay. Nipora waki na. Ken tara. Taidi kayo. Dita pwede ko mena mayay. Dita pwede ko kono nung panaw mayay. Pataw ko kami ang FM 89 namka. Ang kaya ko mena ko online. Sinakata buat Jawa. Ay wari lagi. Sinakaw kira. Ante tetap. Sabu beraki. Amen tetap. Tamera Joshua. Siwe teigo. Dita idi kayo. Sikakuwa tamera. Pasa tokara. Arakatipi metewanan. Taidiki. Nikongora. Yun namtek. Etap. Sabu siyo tamera. Bako na mga roni dari kinanun tayo kayo tami meroy. Kuna mga karuwa di kinakora yun tayo kayo. Ben na mamako di nalora. Narayang ni kararuwa te wari waka kari nakunan niya kana ko aron nung raya kinan namteka nakuyan tayo kayo. Sabu siyo tamera. Kuna kaparayara po kay puntani po rin ngayon. Ni busimay dan tayo kayo para si may gaspo ngayon metam. Sabu siyo ko nakakapayayra. Dilo nga nga sinongarayakin. Mayroon namtor. Sa gimaning atayakan, amtor, atayakin amtayaka, tayayo. Sibusigot, kuna angan na dininikodia, di merung, kora-kora. Bayan takaruay ko, yun tayo di kayo, tapi kikora ke. Nakoy na ngayon ay kasinongoran tayo di kay. Kuna kakapayaw, doon na may muwan na nakongoran, ikarukwatugin. Ron yan na bet. Nakakapayayan na betamer. Okay pun ngayon ni kapen hindi tayo di kayo. Basta na ko na ikay sa king siguro Roy. Na ni Roy na si may sa kami. Akawara ni kaniko. Amen. Gebong. Me yay ni kina si sinag yakin ako. Ay ngayon nakanakwa ginon de. Di tayo di kayo. Ngayon is na kanakwa to kora na mo. May no ya. Kain pondigi. Kain pondigi kanya ika anawaway na yun tayo di. Ay toto kinakoy na yun de. Di tayo di kayo. Sinabu si Maya kain de. Tegurub na rin na may pondigi. Kanda ba kain pondig.
Yuki metaroni karawai bukua kampasin na ba kandi kami ya songara yakin na yun de manu kuna minta yo kura ba kamra ba kanda ba ah ibu kinda mi orang mo posi to wana sisira kaya na sisira kaya yaki yaki de kana konan kebong sina busi ya diki kandi de guru bunani na yo mai pondiki pana ngani dari ki to kora na kuna ya ina lon tita diki yo ai mina ya na ke sisira ki makaya kai kampasin na kanda ba kan de pondik kana sa ini mesuara na poni di rantai na amna ba wara round tadi kayo sero ko tita yare sinang ngora yai kapenian de siraki ke denikiran si siraki are yakin ako gebong mai na ongora kaya kan de siraki sinabusia di kita mina mak pe ina ronira inu naratai ngora kan de siraki tadi kay sa tataro tamera ako maka sa rokon jawa ada sina ongora yai kaya kan nara si siraki ke de siraki ada imene ina nora tamera sa busiko pa kuna rona do wari na kaya ka di siraki ni tayo kuna nganda to kuna ni kaya ka nakona numem kantani ngani rangai da tanung ora pa sina kuna no tayai on no ko yai tamera sa busiko kadiran tami meroi patukina pasabusigo na ika iron Kristo Yesu apun ngaya arawia warsa kamyayo amen kanda pa sa tauroy nungora kakan disirak iron tertake ang iroy kanda pa
Erbati tim se punta panarikin kamaurin ako imira ora kinaron da tairi kei. Ukanta ni apa. Amagi bubos non kanon darawagi sa san wakin mangkin semon wakin da montairi kan karawagi. Sara kong kai sila kaya sa kana kong ibong ibong apa ya ng tiyan mara kong ora sili mo ina batutan ng kuno ngaya. Ayo apun sito wana ni kinante sila kayo. And ako na ba on the online. Ano tan sila kiri tan nora kaya ora on Facebook YouTube. Ayan ang kuya ko sila ang kanta ni ba orang ni dan tayo iyo ba kunan orang kan de aray bubuk yon. Ayo sinasi pati yang takabanian sila kaya Mete na kiya ite kan tepe oni karya. Ano nang kanne? Yay na bat yang karya ikaraw. Korap. An kan nera sila kintay di kayo. Ito pa sinakamata ata mo at itira tungo ng barangay. Sa sen ka para nakuha na ba nanon di duwawat ang tinububot di kiba. Yay ito pa yay akaraw yang kay Yesu iyat. Yay kino ko di musikita ka di kan taka walk. Ma ya mo na kita musikita kay karaw at ito pa yay akaraw yang kay Yesu. Ya menan tiung man buta kay karaw pa yay akaraw yang kay bukiragin. Ay ta ko tiya kan di tikibuhan sinapon warikyan. Makuro ano at tikibuhan tinuwan ako ni Mewo. Ay ko Iron at the band at the core at the band kabuki karya ikabuyerara. O yang anak karya ikabuyerara ikabes. Pinawayan ka kimayedataru kaya isa kinikabaniya yon the band karya at the core. Arina nuan takain to kanuya. O ya tura ke bubun karya ikabuyerara mayedataru kaya isa may paint yanara na kumatan tiyaswa. O yan at the band yanara o kanuwayan 90 band karya o tibiyan ako ang tip. Awari kin kan ta yani pa mais mabana na mayin tiap. Ikai sinora ikai te tame ya kokoro. Payo sa kero nare eriki inanan tuman bota kere yon tiap bari ata taro mauri ay nangakarya sibuni terera. Tuman bota kere yon tiap ari kate yamo tenko pun ka tutungan roi tuman bota ari the original ari karaw. Tame na ari ang anak imote pun tame in bay na bay ka akakaraw ki karawan tuman bota kere. Kana sinura ipera tamakuro anu karawa tumari. Pakangay dia so kuna taray ko pa kuna karawa ipain kapen na yerun pain ni kakairi ari ko ta kinakoy myon de mango. Tayan pain ni kakairi nano pain tanan tami yang nagimote. Yon tami ndoy tung man bota kari karawa. Aka kin katutungan pa ya kya karawa ki karawa. Ena karawa kina pen na ba. Tung man bota kari yon tiya ba. Ari agi tu kin nga kari ya sipuni terera. Ang kay mamaguri Yesu inanon tumari karaw. Pati matanong inibong. Sikangan natan. Tipay para tayo akin na. Pauro, yakan ako at kaya kayo. Ndabo kaya yepera tamako anu at kipanet tuwan na ako nung. At ako na tayo. Ay po kong tayo ay kasi kumentekin. Tipay mo ang taga na to punay. Puniya iraw matanong iya ibong at man na. Yaron nay. Ari taga yang atay na nakainto kanuya at yaswari makay karaw. Are te sama kurin te tapo are tapo. Are tuman kuawa. Are katia te uya aya ki katia te amata noria. Ayo kan na ipun tumaro in kuawa. Te original are pun ikatu tonga kitame na nakon motin nari yon tiap. Ayo kan na ipun ngayaro yari karaw. Ayo kan te pa ya te akin na ikai. Pauro panora iya inkai tipong are matanong inipong. Pare yon tiap. Kebutan nama tani te ra ke ruru kunang karya. Datay. Nangayarang kakawag ingan nito pa yay ba. Ito yakin na ikay ba, iya ingay yaman na ikarawa. Eya bubusin may, karihan dito yayo. Ito ba suri nga tulong pan, sasan ka kinanam patutan na nanaw bang, ngkima te Yesu yon, kapon to kinabawagin na nga karihan di uto tamans. Pasinori ang kiyapon de wagin na punahan, nakon tetapuan. Si tibong ako na nakon tetapuan. Mangkira wagin turok yan na ni kangay, anak ko ikakay. Ba sa gimakay na no tipong ayon tiap. Ya tangay na masuara sa bunong busina masuara sa kapara yara bur ya bunong busmay na pa. Sa gimakay na no tipong sinawutara man nako ino ana Ibukin ka para na bur. Saki.
Paya inga yara ibonga. Kakanna to madan ibonga ya punta katakan kai karawa ari puni itu kita yang akari ari. Ane te paya tuki. Paya ya kutu ero kuni Yesu yo anda kai bangaki. Apa nen tuki na baniri ana ko. Anda kai bangaki. Erang kakawaki. This is like na bana kai skuna anda yayu pare. Yai akari ay ka akakarawaki Yesu puni terare akatuapong. Ko ina siringa kita manari. Penati ibu kim manari. Ambure ni kabane nakatuka on manari. Yon. Punna yaron na batiman. Aren tiyo to mens. Mani ekatuapong. Apene ni karawaki. Inte sinano ko yento kote ay sinano ko ayo. Pero wayo ngane si tiponga. Ari ni nanono. Oye ite taye mga kaisa kagiyay. Tuman botaki. Tuwan na tatay interirik. Awan ngane. Wa kingkay kaisa kari karawa yemena Yesu karawa. Sa akin mga woda deceive madukos sa punta taro na bangkay yawar tataro ay ngayon takarian. Ibugin ka para na raburin. Nano na foundation ako tuman botak yari yon tiapa. Ikarawa. Ay ake deceive man na no na pun ka karawa yon tiapa. Ayo pare ite para emena bay pun tuware pun tera pataro en ko yemena. Sagi kay nano teman ni karawa ko yon tiapa. Ya kira isin ako tiang akari ya kakinari kakaro Yesu puni tereran dongman botak yari yon tiapa. Ikarawa pa ya ko akoroa. Ari karawa pa puni Yesu ya takataka. Bobu si Maya tataro ibugin kaparaan na rabure sagu ta teman kaparuan ano nan kabana ya pun busi Maya na ba. Yesu may kake. Awane tabaya kakawa kaya sinanorian desila kaya ng damaruan nage. Ye ide sinakon damagurin nipo nga ikarawa. May sag tuwagin taro maurin nakakariyan ko. Ari kakarawa kaya Yesu pun dewi. Kristo nda tayo iyo ya mamaguria oindoy reina. Nda roy ibukira. Wane di takanta ni nga, ako wano tiki buayo ya kamato ato ko yon tumun buta ki karaw. O na maguri Kristo ya karaw yang kaibukira. Doma ari karaw. Awane bukan di silag duta nangan. Ere ke bukam duta na di sa silag. Ako nang darapan tabi kanam sa silag. Datayo kung darapan ka panataan ng oras ng tawro yang kanina kung narimina. Korba tiri royo ni metata. Tisira gere kaya kakin tayo yo. Ganni. Sina kana koke na ko ya kain to grupo na rin may bondiki pa nang ringa. Are te kong orang te tayo di kayo. Ti ka tuwar te ngati di inon te paipara. Te pogere to kosus. Ngayon kan kain de bondiki. Di ko ito koran ay mina. Yan ako na pekanuan te kong orang tayo di kayo. Korap. Hey. Hey, one, two. Hey, test. Test. Hey, hey.
Yang kue tu ya. Nah, pesin apa? Kan apa? Kan de pondiki. Nuko na mini. Ade sa noran tay. Anang panaroy, anang roy di manibin ko na mi. Ay waraw. Saro ko. Jawa de sinang ngorayay kanuan de tay di kayo. Tuwa na tiyanga diridiki. Sina taro ni kaukira. Tetapo ada kumena beyay. Tetapo ada kokona nungo panau meyay. Tetapo ada kumemeta kumeyay. Sina taro. Nibusia tami Joshua. Pera ronir. Sabu perak amen taro. Sa mga busigo rigin Jawa yu tamera. Am kay di rigin tami meroy. Pai na buka tawari na tekin am tek. Pai na ngan na te meto ani kora on ni kodia. Pai na takarwa am tek na koiran tay di kayo. Sibusi ko na pero na kira irum tami meroy. Uroy nung ora kanon tay di kay. Kakapayay na Joshua ngay kay ni kapenir. Pasa busiko ilon Kristo Yesu apo ni ngay araw oras sa kamayo akawala ni kaniko. Amen. Aya sina katauray na pa sina ngorang kande mayroong tartage kanuan ti tayo di kayo.
Ay kan nabanan mauri kinan tayo kayo warak. Ite matuan kan mauri kami kan warak. Ay bun kami daroran kato tayo kan nang darapan do kami o. Sinang ni busmain kami tayo na ko kan sabun nang ginay kami ngaya kito kan magiginay na. Ayun sa tawo masanang nigiginay nan tayo kay kasasan wa kinanon karo ko ara katuwi matuwan ang tayo kin tayo kayo. Pun panahon na ban kami na kami kamungura kamagito kinungura yon the radio yon Hope Radio FM 89 Nangkisimuan wa kina ban karo ko tayo yo kanta nga ba. Ere kina pas panga makakawa kinanon nam tayo nungura. Man na mouse kay man am dom mamanang ayay kung ngura na ba ay ilang kakatikiroy ka no ba kanta nga ba deso nakapaya ko na pinanon tayo kayo. Ang kuya kung mabata ko online yon na Facebook live mara ala YouTube o kanta nga ba kumata kuroy na ba tawroy na pinanon tayo kayo nung dispang arang kakawag kaya pasaro kong kain nara katapuin matawan ng tayo saro kong nara katapuin matawan ng tayo nara puraw inanon tayo tuwan wo tinuwa wan mawa no wo shuo no wo tapuin ang kita tapuin matawan kay ay si tuwan na nga pong okay ba e pa na pakanon nara puraw inanon tayo mga yan na nakatabi matuwa ng dairik kan no sinasuna na maroon tuwa na tanga dairik ito millennium tuwa na tanga dairik ito millennium kano ba to ko suway yung may na tataya kayo natawas mo na dairik kayo akit ka nga sina karawan ka para ng tataya ka ni ba yung iutan ako ng dairik kayo tayo ba to tataya kaya bu pun kanawan na patabay para sinanuri yan ng dairik ayo dairik tanga wabu itabun ay tag na kinungurungan teman na tiay na Rose mantakaw ya New York yon Amerika yes tiay na yon mewa kina temeo nukukurin yon na bayo ni ye kuri derena na party mente party to wana na ko party to wana ito kyari ya mga ko na pakakuan na ko party to wana ni ye enang enjoy life enang mewa kina temeo ndang nukukuri nkakasa kita kaira kingay Sita po ba yapon kaya na bata bota kinukurain. Tuwan ay imin tuwan. Nataka po na pa pangkaya corona rin kaya wabuy matawan na. Okay pa ya bakara kinaban na Rose. Hindi oraki. At masu. Punti ka kinoraki tuwan. Yara na giruya tanda bako gidog ta pate. Encephalitis lethargica. Pero anang kamimi. Iminta ba wata tayo kaya pa yaw si Rose man masunan. Mata ka buwan pa iyaki ko na ni kakamaguri. Ina mawena. Dapat na ni kaban po ni na ban shock. Yon ta kay ni naki ko na ni kakamaguri. Ata ko dog dapat. Tapon sita pa era nagbadakata to. Ati ka ni mera nang opon basuna ban meda bay na ba ko aki nang ko na direk. Meto na ko na ko to sina non tuwa na the week. Ay mga karon na ni Rose. Ana ayari ka dog. Nakiapayan ako, irawa na makaina, irawa teririk. O ari po yung ba ni Rose, nagikunan ka kamakuri, iyawan na nakainiwin. Apo yung mawanu wa teririk, kabanan ni. Yaw si man masuna ni Rose, bang yaw siya na po nga kay Mina, ahawri mata na. Arang inimiro aro atok. Paido iya. Ayo, erang ni ko kongora. Mani ko wana. Ayari apat. Ana tapay sa marorokin ng dairy kayo. Ayo pun tapay at kapanen ko kongora ano pa yung tapay para. Ayo pun tapay kuwagi mga mew inanon tapay. Atitay. Guys, penen tayo nak. Mandatayari sinang mew nakitotok. Ay kaparan ako ayo Yesu. Hindi kay. Kam na tayo miminay. Penar ko tiyawa yan. Penay nung banana. Mataki aman ay nung duwaya ni Met. O ano sinako. Aka nakarawa yarori na kung temangaus. Ari na pa itemew. O ka nakarawa buwaka ka. Na kung temangaus. Hari na pa itaka buwaka ka. Amen. Ay kay tayo na mangaus. Wawa sinanori raw. Nanon tayo kayo. Wawa. Temangaus. Iraw ang may sinda mga aus, wow. Temo na mga aus, ari na pay, temeo. O taka wow na mga aus, ari na pay, taka buwaka ka, kitimeti. Ay, kaya ito kina. Iyaki suwangira tapay para pa, ninga iro ay yan ari kay. Ma isuwangira tapay para, ay mga aus ay ka wow. O te mga aus ari temeo,
O te mga usara ta kabuaka ki kete mate. Ari ke to kina. Ai kai pai ka uwa sina ka tinda yang no non tai ke yu. Pasina ka mga us. Iri kin te tai ari yo ki Yesu naru nas meroro kin. Ayo te tai ari aus mane mine ma. Aus te tai ya aki mga konani masuri ki muina. Aus te tai ya ba ang bunura matan na yesa kamewa Yesu Kristo. Edi, detaron kita makorani awu ate ki panate bima no pane na ruo to uya mai karawa matitakarwa mapanante na kakanato mana puti aswa o na usumwa akiamati inanon Kristo amen nora te manu sayo ai kai to ora ke ka manu detai ai to ora ke ka san mesu inanon te ruo met goraki au goraki ambu arausu inanon detai ke na usumwa kana mate inanon Kristo. No, yares kama suya imatara, mani masu kana samat, inanon Kristo Yesu. Oto ba yasinata ya imina ay pondokon na ba Yesu. Iri ay naki mga maka kitimet. Kay po si teraw ni masu inanon deta ya warirek. Yesu, e makina ruan metera. Deta yares mati ya ibang arasirari is sealed the grave. Yakani kinaya kitiruan metian. Duan meten nantay, ontay. O ngay na pa sa mga baka na panimasu. Anak ka ni kinayak. Kanas. O ay siya tapay parang kay. O ngay na kasi meway kasi siku. Sinawata kinaki mga iyan nang pasinaput simaya to uyan ako bukon tiyak. Ayo tapay yarik. Ilu ya tokora kaya sesen kamatata. Narariri yan ang kono. Tokora kaya mew akya ka uya pero ko ari. Apon wuta kinaki na baka naroy. Ano wuta kinako? O nairi met ora ka giau simenter woni met agiarori si ai karori ai kana waraki inanon tatayan yai te mga usa mi mitong darwa ma tauron busmaya Yesu ana waraki ni kai sipo ma Yesu ibokon tiang yeta o sina meme ayo te ka manda karauna no darwa mana unon tatari kayo ba ponte ate atuya Eka nga yos kami man nagito gidon do e po suang inon sita po mayeron te karo in papa ko te karo in kamon sina meme na iron Yesu puni nga yate akin na ba sina meme na iron o sina meme na nagito gi iron do nganaro ko Yesu Kristo po siwa wa to korak akin na po sumaya to korak akin kamewak o to korak agen kamatiak kin kamaunaki tokora ka kya sanira temone mengaus o tokora ka anak kamaunaki no tamakan dona konori arau punna kya takawo wantai detay yaro ko ya Yesus sakito kin ko kan siyam tay o siyaw tay detay ayo ni kaya Yesu o naran na para sa kameo o rawe saki mga konan ka suko na kon detay doon I get the second chance singkay detay ya sanganak Takoses na makaroon wabu yata ki pone ono iya kapayan ere ki rona timon mangaus oi ayo te ka monte ka nga monte nang sikiroi iya kapayan ere ki rona timon mangaus oi daw kanaro pare ki rom timon mangaus tayari posi wa korak te korak ya akautaki ni meu ma Kristo na kitoki meu te tayane anonika kira bataya awana wera kina ko karawa merabatay ay kami mitong on nakikunani mamet nagi mga kunan na ora kinimet may yai kita grupo doana o tapay para para deta yai ba inakona kinta no kawak ay sa kita gugura iri to grupo ato wana ayo to grupo ata ka wo to grupo nang kamaunaki no koni sunda tayan ponto kora kaya ki gugura inta taning awkin na yawe Ipya kira ura tanganda nga. Sabia kukura ngay dan tatan nga araw. Aki kukura yung tatan nga mga usiya kana ya usu kay yakura kagasa naman may main. Ano to kura kay aki mga tabi patararik. Ngayon man nakakawag ba sinatabi, ba sinakia. Detayarero ko yung Kristo yon nang o sinariya yung tauroy. Imayin nyo kinam. Takos na makuno ano no, tabi man naman kung tabi may su. O wen non na ba makiakakan na to matanuya nga makiakaupay makiakura matoro ni kabaniya may nomatan ni kabaniya akarapaya inanon panganimatang.
Ay po ako nasibo ni Meunga. Awa ka ngayon ako ni Meunga masibo. Kam na bakarira. Kam na bakarira. O kam na karabay na may matan tuwari at taka yon taka hindi ko anuya. O may nunin de sibo today. O nora yate ka nag-erisin ako. Payara ko na pong. Are ka kanda to pongin una. Ata pongin una kay ayo ay pongin unin de sibo today. Arte sibo today ara mantia koy ene mamanay nang aniya today amon ya babag. Manda tayo ayo. Hapon tayo akin. Iyara ko tapong harga ka na, doon pong inuna. O, taka pa niyan tayo ka na. Away antay ako na antay. Who can stand? Antay ako na antay, imayin na. Hapon tayo tayo, paano? Hapon lagi ko na antay. Aki ako na antay. Imayin tayo yari. Kana huwag daw rin po sa maya tuwi, ako pun lagi ko na antay. Ika kami ako, basta tiro ko. Ito ay raw tiro ko hari. Tiro ko kana ako pun lagi daw rin, ako na pundang ni Mak. Una rulun lagi ako. At tara na kita mo ang kurak, awa ka ngay. Ayo aswara sa manda tani ngayon ang kamewira. Harang kimari ibugin ko na yawe. Matakawa kurak. At tara na kita. Matan ano yako. Ayasan ko roy. Punta takin na yaburian. Aswang iyapan. Anagi po si mga yaman ang pinino. Awat akaruan akong tayo ni Papa na bakariya. Awatan na ko. Awa nga ako yan akong sa kamew. Yeah. Man ito pa yan na pundik. Taruwa mano. Amma ako ito ko kay babukin na ba ay ko tauroin po sa mga yayaw. Yaro ko ito pong. Awatay ba yay sakit tiro ko roya. Ito ay karawro ba pun tiro ko ka. Irang penyaro nanda tayo. Tira nanon na ko na po sa mga Yesu pa mo ya. Ito ko kay asan na po sa mga Yesu pa yaw na nun mew. Yang ayayak tauroy ay ko na tauroin po sa mga nanda tayo. Awa pirin ako. Ang karapay. Nanon tatakan, kung nakarinan, kain tukan nguyan nanong. Diba yan ang kakawag daruwa manong dari kayo, sinariyan ka rin na Yesu, inanora. Detayari uya Yesu, inanora. Awan na nanon na kiyay. Kauya Yesu, inanon meura. Detayari kauya Yesu, inanon meura. O inanang nakoroy, arapong may Yesu, detayari o kiyay. Kung nakarinan, kain tukan nguyan nanong. Inano na ako nakangay. Tuwi, yaki tau te akan no inimew ngay atan taratak. Mapunin ko eh. Yaki taka yon kain to kanu yan nano mangkoy ako natakatak. Ada ngay da. Dahil ako spun kan te taka no inanoran. Kan tau te kanira. Akya na waya waya. Masinariyain. Nangan ni Yesu ana tay pinatakatak inanoran tatay ay. Detay kay Yesu ango bako nakarikia pamuya am sa kameo o am king. Amen. Nang kakawag kayo. Kung nakiabugin na, naki ko na ang tauro, ibugin do ko ni Yesu. Kasi po ko na, hindi na iya pa, narikibara sa kameo Yesu. Paya nang ito ko ni kameo ira. Iya kito ko pinakamew na, meron ko pinakamew ira. Ito ko pinanay naman tiyon na bayo, paya nang buwakat tiyon na bayo. Bugin na ang ka na, si tara-tara, narikinan tayo, o diyan, nagkinawawat ano ron. May sibay ay karigin tiyon na bayo. Kawagin ni Yesu raw. Punta kanta ni nga kakana ito ibugyatan ni Maki. Kapanin pa yun kakawag. O yun ang diyan tatayakin na kimandanan pa ni kapara-para. Iyakanog Yesu. Katawroy may umi. Inawutan ako tira man madama ako. Ibugin ka nung detayan na ro. Pun si Yesu han. Ito ko na taka Yesu na nakaraw na no. Ndabuy mawan yun o tiki po na daw na no. Anatay daw awat ano numi. Kanon maginati. Apesin na ni Mekan na naus na kung kaya o yakaman suwang kami, nakarimin, paina ko ni katawroy ni mi, mami, tara na tayo kay Yesu, ina kong kain ni katawroy ni Raymay, o kanina ko ni katawroy ni mi, mami, o yamangan na ako may, pandakay din kami na ko, ang tara na tangi na Yesu, ay besa na ako ibugin, siya pa namamaning nga mataka ni Yesu, ay ako, pandan ako, ang namangan ako may, kain din kami na ko, pay kayo man ayay, o naman na nabayayin tayo di kayo, ang kuya sa ngora, amen. Itagin ko Yesu po ko naman ay darikin na. Ito po. Ngayon daw siya ito. Ay, aking mo ang kakuray ito ang nabayo. Si tuta na. Detayo, ay ito ginapat na kukuray ito ang nabayo. Ikay penetay na. Mariro ni Yesu. Iaki ko na hanin penetay na. Wanin bugin na. Inawon katawroy ay bugim. Iaki katawroy si bugi antay. Ikatawroy ay bugimin ka ba na. Tanong orang tatay di kayo.
Ika nga Yesu, iya mga nakumay. Iya kikangay, to iya mga nakumay. Ipunti ate matemato, iya mga nakumay ni kairing kami naku. Paigay manayay, kam na menana payay. Akauta kita ano namak. Akarin na giro ya tano namak itiyaki mamat ay kay payay kanarik. Ikarin na itiyaki mamat. Akamauna ki waki abuaka. Asuko na nun wani matay ya waki abuaka. Tukura ka kiamat ya abuaka. Aku sintero ko ari. Aristagin ng gebong. Agus. Kaya pun karawiyan naman ni Masuno. Kaya kinari tiyakin ng karano bangay. Here po tawa wani matari rin ki wayaus. O nga yari karawiyan ni Masuno. No, yari kin. Nari mo yun nakawiyad. Takawuan mga us. Itakangangan. Takabuan pa. Asuko na nun wani matay. Tukura ka abuaka. O wala ka na ko karawa. Kanda ni Mak. Tabayan hariki. Namondo ko ni Yesu. Tira, erikin kan na imuindo ko ni Yesu. Sinang nurang kan na rin imuina. Sasan ka pa rin ako ang kibong. Tiya ka ni mga okina. Awawara kita wala ka kiaroy rin. Asuk ka kiasuk. Awara ka kiaroy rin. Ay tirangan na rin ang hindi kimuinan. Ayo ito pa iya ko ang oras. Nang hindi sana akong kanya na ko ang oras. Tayo kayo. Tira, erikin kimuina. Yay ito pa iya. Tiya ka na ito. Tiraron John na banditayan. Inatiraron John na pa imuindo ko ni Yesu. At tayo ya wala gay matano na kay Yesu nda. Remuina pa tirarin na rin remuina. Tiraron tatan. Inam. Kita wala gay. Ang ayang kanin menaya. Ikaw maunagi. Gipon ka suka kinabayon John na ba yu? Ikarawan nga ito ang nababo. Yesu ay kaipay kasi nakatiba sa sila kintay kayo. Na Yesu ang kita ko ba, inakarawa na bangkay, on na ba na bangkay, takawon ni Pedro tumakarawa na tinuwa. Tira na na Yesu ang kita ko ba, anapa na tiya baka na ni maman ni. Inarikin na nga yan. Yay kaya kansa sila kay. Sinanori. Yay Yesu kung ni meon tiyon na bayo, inanuntangan didig. Ayo ito ba yako kong ora, daw ito tayo di kaya. Tibuki ato kausus, iyang atayan ni kaya. Tibuki ato ba para, iyang anila kaya ka, narasa sila kaya kayo ito tayo di kaya. Pantamakuro tibuki maruwa, wanda kausus, o sinura ka para-paraan, kawakin ni Yesu, payawi-awi o yaking-king. Tiyo mata, ati sa toko ni kaya, ati sa puwa ka, yaking kay, penang sinipuwa, titangan ni buka ya buwak. Ay ka para-parata kausus, at tamakuro wabuyo, ati kibuwa na tuwa na uwa. O inura tiana na teman na baru may karawa. O ya iro na king interu erang inna no ari. Mete taura kere kaya ya papa kinano ni baina. O tawa terakon ari teneta ni kawai ari teriaporo ari tatan. O kapea. O tenga anadidikin be. O yu ya man na sina ko may kahit bay. Tuwa na tenga anadidiki. Nip no. Ayo detaya kare kaya te kaya tande ni bay para. At the millennium. The millennium. Yaki kabungan natin tapay para detek. Kung man deteka, nda sini ay kauwa, ay kamile. Away anam. Millennium. Taraya pa tapay para ito ba, enakaran ako agitatan, inanong tirwa, erang inano. Ay yaki akabina. The bottomless pit. Tirwa erang inano. Titaputuwa na yan tiyon na bayo, inano. Tara sa na ya tirwan. Eh nakasuka kiya itatan kanaya puto era kinakarawa nga yan nakasuka kiya. Tiruwa na no. Sinanon na ba ito ang mga iya itataputuwa na iyan tiya bayo inano. Eh na manaki itatan. Teteka ni kurigan ni apusos. O nga yakar kaya teteka ni matang diabis. O diabis ka nga pun tibabang nga tiruwa. Eh ano. Matapay yan ano nakikay, ikokoro rin kimasin na nuri yan ano tayo kayo. Pati tayo kanukurikan ni kabungan nagi buwin tiruwa. Apon na no. Abusos. Abis. Ika nga aron kabungan nagin titaya kaya hindi na pa'y parang. Sira aron kabungan nagin na yun na pa'y parang. Titaya kaya abis, punta tabo ay rotong-tong. Suri nga tabo kaya karikan ni bay. Pati aswang kaya mo ni karikatiwan na bayo. O pun na kiyang ko. Payay kaya karikan. O iyo ito ba yarikin? Karkan ba ito makuruan ito na ito kipan wo. O iswa hindi kini pa yon nap. O wakya kanuana. O mena tiru yon mero. Wala. Ayo ito pa yarang kakawak.
Punnaga kindo yar tege na gyar tiruare na kasuka kiya itatan. Punnaga kinda betiwan na bagi mo ni karika kiya yak ya kanuana. Desolate. Ini dewa. O iswa hindi kini pa yon na ba o akia kanuana. Akia kanuana. Abusos. Tibay parang kaya kabungan natin tega kaya iswa hindi kini pa o akia kanuana. Para at yon na ba yak ya kanuana. O kabungan natin tega kaya abusos. Terua enano, ando kosos to magoro wabi, punya kita tabu enano ina non John na ba yodo, te Kevin to wana ina no yan tiapa, yak, sak. Ito sinangaran na ba to atira mga mone, akia pari akia mone. Mabun John na ba yakia kaina, terua mano, akia kanuana, avoid, desolate. Punta ka ginaramon karikan John na ba gisway kanuaki, idon tiaswa. Irutung mero, akia kanuan John na ba. Nganaro ko Kristo ta kauwanta yo akauta ki mate ki arori yo amata ki arori ya meu ndero ko ane awuta ki mangaya ni kais po maduwe bukondang anesesan kapara-para nganaro ko Yesu ta kauwanta o nakamay nga gimeu nga masmakuro man na yatabo ang kay kilibes tanana smakuro kay si menayon taraw anapen ni maing detay ko ya Yesu. Ako kanano pa sa menay kay o ya maing ay punta pa ni kakamako tuwan. Anak kami una kaya matay ka buaka kaya may untiro ko ane no tamakan do ko na. Ano to ko na kaya may kaya buaka apo ni matin na no tando ko ni Yesu unta tayari. Amat. To ko na kaya rori awuta girak. Akabuya ka kinimimitongin Kristo ang gero. Akame una kaya matay ka buaka. Te pa yayo asinari ay nuring ay nanon narawak. Dara-dara ibay ka na digi. Detayay. O tiyon na ba? Iauruwa ka nagya ka nawana. Mga yari teruwa na no. Punti ta po emet. Ate pura ni siya yarawan na ba yu. Nang uruwa ka ki. O nang akya kain na. O sinangukura na ko ba yara kayo nang akya kain na. Detayan. Sinakaparata taure kira. Tirata taure kira kabaya kiya itatan. Tayo ruwa tiyaso ayan kaf na batatan. Kabaya-bay na tapayin kabaya na iliyaburisman. Tirata na nanokin taure kira. Te taure kira kabaya kiya itatan inon tuwa na tanga atirik. Iruwa tiyaso an kabaya yak. Tiaka kin taure kira tirahan. Raw. E pun ka tiri-tiri na patapay para. Sinawara ka takauwa ni Pedro at makoro na wuwa tagi buwan yawa. Kaya kantis sila kyan. Pangkiya ki katuka kayana na tiyasuang. Giyapure. Matewiyan ako mone. O yang anak ko nen kay na ikaro. Panakawa kinagiyay main musikan tiya kaya. O ane tetapori akarin ako akiya yan na nagi may karaw. Akarin ako nakuya. Puntiyon na bayo. Akarin ako kinakuntiyon na bayo. Merwak. Kasabon ng kayo na nuliya tayo muni o ikay. Bayari rin ay darikin. Amen ang tiyon na bayo. Aki men ang tetapori kituwa na inanoy muni. Aki. Tiyon na bayo. Tiabusos. Tiabis. Punas titi yon. Detayay. Mga yari na nun tayo tituwa na nga nila kiyo. Tatan, nikapeya kiyon tiyon na bay. Na yaron ano tekin na tapay para. Hindi taura kaya kaya ati rotong-tong. Inas kung tiyon na bayo yung rotong-tong tatan. Yakangan ako na kungan. Sa tayo ngayon hindi taboyo ba? Katama, anang natayirikin tabong. Ako na nura kawaya. Anak ko na kong tabong. Matatan sa akin tayo nga pinangayan. Ang isukungkan hindi taboyo. Ay rotong-tong. O kaya kain na. Kaya kanuan. Muna ikay pun tiyon na bayo. Inanon tuwa na tanga diri kiyo tatan. Inang direbawa yon tiyon na bayo. Ayaki akain na. Ayaki ang mga mamanay. Parang kay sipunin mo na ikay. Sipun titi ikay. Hirang hindi ka na tayo tatan. Napun na kumain na ng mamanay na. Iya mamanakin tayo ikay. Tatan. Imamana nga. Mente tayo yayo. Ariya pero na ko tukura kay mayon tiyon na. Tukura kay karori. Aro ko ikaraw. Ang mamanay. Yapon direbawa nagyaka. Mayaki tiyon. Matatiman na. Nakunan ng mga kiwin. Ikapaya meron na nila. Ay kabuak kayo nung lutong-tungin anang maguri. Ay kabubuak. May nanon tatawa na ng anirik. Iyarang kaya kino ko na ba Yesu. Ni kabuwa at yun nap. Hindi tayaring. Kaya nako ebe pangalan ni kabuwa. Pugintirang kaya kasukuwa. Kaya nakameruan na kaya kain ay nanon tuwa na tanga at anirik. Tara yung kiwera kitawera kaya ari. O mata kaya rori yapon wera kaya na bandakon sukuy karawa. Awas ko na ba tuwa na tanga at anirik karawa. Yara Yesu kiyagi kabuwa na ba diyon na bayak.
Yesu kuna ba Yesu nuya. Bare pun ka Yesu kam na uya mga itu wana tanga dirik. Amen ay karawa. Ana pun ka bani ayata inuya to wana tanga dirik. E pun nori tatan de bawon de tabo ay yak ya kaina. Pai ni ka bani ka karawa yet Yesu pun ibukin katana in the universe. Pinamano nagitutok. Yesu ya ka to kataka ngante bure. Ndiero wa karawa wa second pa ye pun katabi yakin ba. Ye? Katuki to pa ni katuki ka nganga mon de tabeyak. E pun karawa tuta na himuin tuta na. Tias wa tangi dia penagi mga tapi kara kemata na. Kamara swaswad tibure. Ay bukin ka karuan na nun nei. Wuwa pai. Tias wa pun de tangi na. Taga wuwa. E pun tawo nun makina ki tias. Universe apanin anera o amatan John na bayu. Ariyain natayat. Punti aswa kora na tangira. Emero ka aswa man sirbo ya to kora bare tagin na Pedro. Ari anaro ko tayan tani ka kanukon bongay ka kaisra wana ka. Yang aro ko na ka tagin. Mangki ama suara ba kasip. E tagin na kay do man ari Pedro. Mayara te aswa kiyaki. Ona na. Nara nagitangira matinteman. Teswa man te tangira. Ande bukin aro ko Yesu pena kotaro yeron na tangira teswa. Na ko yete bodo na matan tatayari. Hamon de tangira. Ino ko paina irun jomate e ora ki jomate kana noang. Ano na. E ko ata te tangira ni Yesu. Punna ke te bure e rang do tung tiero ba e ki konan ka mauna kin. Kora te tangira. E ta uta ba punte bure te met. Punte bure te met. Sina pene ni mate ka pene ibugin te bure. Ariaton esan to na ko aron na payo. Enare be wa tata ni yon jon na baro tung ay yauru beke. Oy na tangina ko man, tangina ko te kain the universe apanin. Ponte bure temet. Ponte bure temet. Getara tara rika ki the universe rika wan tara jon na bay. Oni ana nura arun jon na bang kanake Yesu. Pakanano ba ya nura jon na ba yake Yesu. Ayo to pa yana pondik. Kanano pai bunage this one control John na payu. Maya yana meun John na pai nanun tangan didik. Sanoria. Yeri me tamakruan ya wate ki ban wobi metenu na kon wobi maisu. Itara on na pa onoria iswa iriki ni pai. Awaki akanuana. Akarawa. Awaki otana. Itara imewa onoria aruru. Awa ne tabuki. Ni mamai. Kanuan na beteta en prophecy yon kanuan detaye. Itara tara na ko anori ake tiyo mata. Awa pene manin nanang niki banako. Ayo pun tayro ya pun kamarwa. Anang pun pene bain nako nake. Iya ta ko ba e makina ki tiyo na bayo inanun tay tangan didik. Ki mekanik. Ataw ba mekanik ki tiyo na bayo inanun tangan didik. Ano tayari ana ko yay Yesu man ko ra kay karori na ko ra. Iya mekan tiyo na bayo. Eta ko to pay para. Pasi nakuta kira kay Kristo na ko karawa. Saki suko yon John na bayo. Pun na kaya na sukoy kay. Pun si teri aporo manakeng. Itara-tara na ko anoria pun teri rewa tiapa ewa. Apenen kawan anurua kion kapakagi may mine yewa. Enari ki babae nurua ki tiapa ni kabuta. Onagi kapapanya. Taraya ipun tegi na penagi kapapanya. Merawa ka isukuta kurun John na bayo. Isu ay kapapanya tiyaso. Bagay tay na anang pun kapapanya roy nikilan John na bayo ni kamauna. Awa pa na tabukin ni mamay. Punterewa tiya payo. Ana mena kana kamatiya kilo ni yo may tapon non na pati tapona. Nto ki tapon non na pati tapona. Nto pongari. Anagi tangin ni inak. Awanagi botak. Awanagi kabene yakin duwa yan mati. Kanga muya nga iya yontano. Tana ani muya nga iya yontano. Ayage tiwa mati ako na tauniya. Ande kananonga. Diyo na ba nang idikya. Titangira, euda te meuro. Mati surupeke, euda te mati. Akan de pai akai taray na nunda tayo kayo. Eta ko to pai para. Temone mga usya, o ay akapay anera kilo na temone mga us. Oy.
Tekora kiai. Manariki pa anaibonga Yesu wa Kristo. O anauya mangaya. Tenga tedidik. Tirato ngorong wai. Itaku pa tekora kiara ori yanariki pa anaibonga Yesu. O anauya Yesu. Tuwana tanga tedidik. Tira sinang koro yang ay naratai nuya ane Kristo. O inori kain to kanuya. Tamakoran wapu yati kibuaw. O kiata kata kaya angana kita musik kita kata ray. Wayu tepay yanariki. Ano ama tatias wan tatay kayo. Sinangana kita musik kita. Ano ama tatias wan angana kita musik kita. O yan tayas na musik kita kaya. Tayas na musik kita kaya. Tigi buwan na tabi mau awa ka para gibok. Daw. Imain tayo tangan diri ko Yeswa ina kaya kay sisirakin kapan. Kanaro na ba yam sisirakin tayo di kayo. Kanaro ba yaw sisirakin tayo. Kanaro ba yara kaya punta na akin na ba nasuwari ay ilang tatang hindi amon din ang sikiro ay meron. Teka kin. Kuno sisira kaya kasi kunan kaya kay na ba yo anang peren kunan kaya kakirun Yeswa. Hindi bongari. Ay yara kakawagin am sisirak. Pasinangan na tatayari. Pasirakin na kunan kaya kay. Tos kaya kay sisirakin kadwa tayo di. Matoy kaki kunan kaya kakirura. But Yeswa na kaya kay ni kapan eh. Hindi bongari. Amen. Inara kaya tayo nori tayo hindi ko sinubugin karaw. Ukuran na ko pun na ko niya pa ate bugi ari Korea kaya idong mangke ko mo ano bungi agin karaw. Ako kar. Game. Karaw ko met. Ipani na nun te bugin de kosa. Ya gimana kang ada te bugin de kosa karaw pare na kin de kosa na te pa ya ko karaw yan kato apong. Ina pa na ni kaya kagisisira kiyon na ng musiroy manatang ina Yesu. O tapay yan ang kamimi, pati Yesu ay nanon na natangina, inakariyaira. Pas sinakarawa itong musikita kay dari kina. O ito ko pauro at tiya potoro, sinangin oraram maguri. Tapira ikarawa ngaira, ay kasi kakonomiak. Nakunta pong ari. Tumani ko rin na tumakorono, wate kipa na wate nunga. Kaya kamagyataya, aki ay siya kipa, anang musikita kaya kay non napa. Kamagyataya pa silang musikita kaya anera. Antaraya. Wow, ka kinta musikita kasi nakaroy ang ay naturo ka gaisag detayar. Kano pa sisak? O iyo the best nakaroy. Sina musikita kaya kay non na ba kaya buak o sina musikina ba kaya tanan na nila. Aki buak. Detayar ka ko kaya ipogi o an detayar sinang spot roy ngan niya. Ara sisilagin ka ba anang benen kaya kaagi o nota ina nun detayan. Sinang sipata iba iyarang ki tiba yari kinap. Orang rawa tapay kasi sila kaya sikunan sila kina Yesu pa yara kiri kiari o yara kiri kiari. Sinang sipata ro ibugin na pa yara. Ngisa punto to na kinabanta kanga ang Diyon na bayu. Sinang sipata ro oy na babae di Yesu kami mi bugira. Choma terang dori to yara ida meuno. Erang mais sila ngay na ba sila kina dungona. Ye yo amatay karang dori yara ida meu yan ang kontero. O si tuta na yatay o amatay. O siya sila gasun, yara kaya kaya ba idoro ba yaw kina diaro, nano na kin, idori meuna, ay kaya kakin sa sila kin. Ako na ni kakahit Yesu ang tatayari. Para sa ako na natay, tira bugin ang kakaroy Yesu. Inurar kit Yesu harap asa ginori. Paya kaya na rin tayo tangan didik. San orang kanne, ada inanon tangan didik. Patira pa yan ang didik. Paya kaya na rin tangan didik, anak ko karawa kaya roy. Apo yung sukunin mati kaya buwaka ka, ikabaya kita ni manana na yon na ba iyo ay sukut yon na ba, nakiya kanuana. Ano ito ba yarik? Tayin the millennium, tayin tangan didik yari. Paya kaya ki imuin tangan didik. Sinang nuri ang anin, mga katabanin ng detay di kayo. Akaw ta ki mati kaya buwaka ka. Imuin tangan didik. O ito ko na kaya kusing ko ang tamon mga us. Akia pa nang kauta kaya boya tayin detay. Kam nanoraron kauta yaman na kamimi. Kam nanoraron ba yan na rin detay. Ito yung kita ko sistema ko ron wabu yote kipan ni mau. O mati ya kenikira. Mati ya kenikira. Tukura ka kya aku sungko. O mati ya kenikira kya ki meun karo ko akoro didi kya ketanga. Nanu na tukura ka kya nikira ay anaki meun karo ko tukin didi kya tanga. Anang kauta kimuinan. Buni mati ya kya buak tukura kay kay. Tayo ng mga usay ka uwa sa siko kiri. Mga usay na kon demeu. Yan ako tangan didik. O ay tangan didik. Ay mga usin akong materia kaya ito gina. Yay, timon mga usi bugiha kaya araw-araw, imahin tangan didik. Akapay ito ko rakikan. Naroon natin akin na ito para. Iakapay yan nila ginawa na timon mga usi.
O ite mga usingan na kontemet ya taka uwayo ya nang nakamak. To sistema ko ane uwapo yote kipano wanu. Ora kyari akauta kyari buah kari. O mai siang kya ora kaki. Ora anu ora kaki. Me ya te akena ba ayerun tanu ni merau. Iya kya ora. Ora anu ora kati tanu. Ya penangka aku abu tayo. Bagi ora anu ora kya. Ang kanyari tanu ni merau an kabane iya kaki mai sia to korak. Agi nang kautak. Agi buah ka. Dita yari. Te ba yari. Pangkiyaw sto ora kay kay. O tatan yai ko siya na ban kabane. Na konta buah. Banang buah kana nakawat Yesua de nang ruwa may karaw. Para te para te akin benang ruwa ti rutar maribo. Para te kawat de nakawat Yesua di karaw. Inang ruwak na kontion na bayo. Te kata kayon na bayo. Amen. Nanot Yesua. Inang ruwa mana tabo ni meka. Nakawa. Inang ruwa ni katiya yon na bayo. Tatan, ni ko lagi mamamatay ka buha ka. Manroron ako. Manggimonwag iti boton na mamatan diyon na bayo. Anang kati at tangan ni buha ka at ito akay. Panang buha ka na takawa rin tabo. Ari naruwa man may karawa. Dugin tuwa na tangati didik. Nanon na tugin tuwa na tangati didik. Akaw ta kimati ak iya buha ka. O tatan, iya po siyangan. Iya kito ginanon tatan. Kuno na tatan, iya kito ginanon na iya buha ka. Inang pun kakarawa yan ako. Iya ki kuna anday na no bay bunagi na tayo na banday na no yang na Yesua iya kamantuk yan natay. Iya si kawa kina gimain kami una nan diyon na bayo. O te ba iya karoya giyaw si mate ke buhaga iya busi yan iben may. Sinang tawa takawari. Sinang tawa takawari. Ungura awara kate tawara ang kakawak. Tamakuruan wabu yo te ke bani suwa wanu. O ang kana akoro di ka ketanga. O nakare na kuwa kitatan maninnan kay nak kaparawure nakanakuha kitatan maninnan kay nak. Oy no sina ko pinamama na yabotan no mata kaya amin ay maningan non na bagyaw. Age koka ame mako ka. Pay na po siya na kung tabuwa ka. O may sinto ko ragya ya yun tanong ni Maro. Ya po ano tayo tatan na iko siya ka na natangan ni buwak. Taka pa niyan tayo. Oy tabu tagi buwan na uwa at makuran uwa na doon. Oy nura takawari tabu. Ari Yerusalem na bangkay kay Yerusalem mabu. Pero may karawa may ron Yesua. O katawrogin na ron tiya ini. Enang ispan mariak. Katamarwagi may nabunang warang kan. Kuno na pa Yeru at Yerusalem punta pa ito warang ano pa Yeru may karawa. Kakinahuta na para takawa man tabu arani ani amimitong. Inang iruwa na kontiyan na bayo. Ilawa tiririgin na ko. Kaya nga iminang konti high school. Musira ay butay tari. Ay musira wasa na ko naman karawon. Ang kasi na ko karawon. Yami yabu si panura da bayari ya kay nanon mewe sa no yabu si panura. Si tabo matinta kay ni hak. Punya ka kinte buru marabay na ikin. Ya kay tayo patera. Ito ko ikan da tayo ayo ikan yes panura yon bo tara akay da bay sa no. Oy suay manuri nan karwa da bongay. Memon nang kande po nang kinimatamat. Oh ya taw to ayo arte na asiri arang ada tayagit. Ya kay tayo ba ka kita dito yarta na asiri. Para taw barang sigiroy. Mayo. Punya ka kin kain doy de broom. Ayun kaya pun kiri mata na ban dekala. Man pari ang ande takawa man tetabu. Ari pun pen yarona. Inang idu ori kaki ko pun orang ande di taura mai tari kaki ari kana nang doko. Ndio na ba yon takayay. Irang ni kakamata ko. Kanano bas karawani yang oyan tatay. Man tepay ana pun digibabon tayakin tatay para pun tayakin tatay aso. Inang idu. Oy nora takawa ari tabu ari rotar na bangkay ba iru mai karawa. Mayroon tiyaso. Benora tiya ini kata orang kena onte mare. Anak benora ngai darah kata ini kiri besin kai. Karena aku kadin dini kewara. Benora tiya ini kau pun kena apa? Metin ya pun metin nabe ya kiri kena dini. Ya kiri mare nanti. Tidak anda suari de bin. Ya. Sida po mayroon tiya ini kata orang kin nak onte mare. Nak on buna. Ay pun naga kinda bangan di rutar mabo. Muantirang kanikan kiaru. May karaw. Ya kipa ni kan terong orang. Ayo takaro to ni pai. Enang indikin loro no. Ya ruor ka kita kawari tabu. Ari karawari rutarm. Ang keru ta kawari na ko antia ba. O tatan e ko ta kimana korak. Ay ka buaka. Apanen ni kautakin detay ay. Anang buaka na nakawat Yesu. At tangirian ni kapaka Yesu. O ang tawo ta kan di university yu tatan man korak. O ya poram tayo na pare poram tayo na detay ay. Ya mata kutiap. Paya ka nga.
Ngay dai ka songoran ta dai digay. Pun wo tetap. Es ko nanu pa kayay. Man debu pa kayo. Si ko nanu menay buko yato ora kagyamen ang takawa de tabu. Ni menay nanun takawa de tabu. Kasi na menana bay sinanu ko. Ina ko ido yato ora ki. Aki na buka na takawa de. Ani. Tapay ako nandi kinta tayo kayo. Man nara din din. Tapay ara si dina yang minta ko ang rayon tayo kayo. Ay puning ayan na ba? Nakon tabong ari. Nakukanta nga pati aswa tangiri kami at tangiri. Pas sinakarawara babae man tabong ayo. Pas sinaki menay sinanu kun takawa. Sinami na inano na. Sinagi mo na sinano kung tiyagi. Sinami na inano tiyagi. Amen. Takaw rin nga ng kakawag. Inari ki Yesu ba yawe. Kisya kaya yawe. Ito pa yan. Ang ginikin ako na mayawra. Tagi ba na tanunga. Yung ito ba na. Kura man takay. Muriya. Agdatan. Wag takay sila ng musikitayak. Kami una agdatan. Magiabuwa ka. Kaysa kagitiwan na. Paya kabuwa ka na pahay. Ka nang dig. Labanente. Kuwagi ka ni Mea kay Karawa. Tiyan na pa po. Makarawa po. Urwagin na no. Agayay temet. Wagi ka ni Mea kantiyon na. Agayay teraroma. Bugin ka naman tataya na roko. Agayay tatapaya ngayay. Kuwagi mga worry. Wagi ka ni Mea kantiyon na ba. Agayay takarabus. Matiyon ng orak. Tibuak. Kitaranan. Takot ka uwan, Pedro, tinunga, tigiban na tabihin patinunga. Manayaron na natayakan na ako, iskanta ni nga ikarawa na bangkay, on na ba na bangkay. Ika matuwa ito naman Pedro. Sipun kanta ni nga na pati on na ba, buri day, o karawa, buri day na. Aki eme na yay, tiroy day. Eme na yay, tiroy day. Kung kanin mekan ti on na ba, pati eswa, yang ano ko ito kakon, tayo di kiyay. Ako na mekay. O kanano pa yay na nung kanin mekan takawayo. Tayo di kayo. Ako kanikain. Punna kaya tabay ito na. Ito ay tangiri ay bugi na ba sinamaya ka mga yan. Kaya pun si tangiri na napapa sinariya ni mga mga yan. Takawa buwa yun. Nagitutok. Tawa ko na peni yang uyan nga. Yay ito pa ini meong mato ay nataw-taw ko. Ako naki ko na ni mga maswam. Tataboresan ka tawro ay bugim. Yay ito pa yata ko punta pa na panuwusay na nung mataw ko tayo. Baya bure. Punti mo ito na ban kakaroy. Yay ito na ba nanom. Pag unagi ko na nangan na meom dabong ay. Datay di kaya. Yay ito ba ito ako nang tatangin. Pero mano. Teswa. Ako na nangan nila tutukan ni kayo na ikay ni kaban. Ay ako na busmay. Kanano na ba? Yay nanom. Kan kaya kana bebe de teswa datay di kayo. Ako tangi dia bako na mea kay buko yato ko na kaya anawe na Kristo tungo na tangate didik. Tungo na tangate didik ikarawa mateso. Amen. Ay nara para. Teso mak puning ay desa ko corona na nakanta ningan. O inuri na ron tayo kayo. O nakakapayay na numi. Tanong ra sexy ay kakamanay kayo ora kay mangami na kamura na ba yon diri o. O yon Facebook, may YouTube, pinanunod tayo kayo. Nakon na ganda yung abong, ara ka pa na yan diri. Takaway na kon demew. Anong baka na bako tauroy, ako saan ka kuway diri, ka pa nagsasan ka na ko'y, pakun ko kuwa, papunta na tayo ka teso. Apun na kuman na tayo ka teso. O kunura na tayo na teso, ni bebe tayo na ko'y diri kayo. Kunan kaya ka na pa na repepa, kasi nakabusin tayo kayo. Takaway na kon demew, taka pa na diri, yon da babesito na kon naganda yung abong. Ay pun nila ka panepan dili yon ano nako mo kaya wasan nung ora idora mangges mo ngwakin karwa panen tebi mawar ay yo atapo taram ay yave ay loyum ay arawe ora sa kameo itangin ako imtay kayo ko nori na simane mana simaine ay kaya on tayo yo ang ora nam tek pero siya baka ko wam tek adeso anoram tangin adeso Akin oray kay kaparaparan tayo kayo. Manor ko tiyaso. Pabayim inaringi na noy ay nanon tayo kayo. Kung nakauta na ko tapay itaw-tawin mewi ay nanon tayo kayo. Ay kung nauwi ay nanoy. Kung natakataan to kanuwi ay nanoy ang tayo kayo. Payo tataroy nanon naramamang damaka. Yesu Kristo ay araw. Amen. Kamnang dara pa Ara-ora kyo. Sa mga kasipungan ako naganda yung hapong, ay pun nila ka pa niya, ora kayo silang tayo. Akanta niya ba? Sa ka pa niya,
Benan na konde kenting abon kam darap konda penintikiroy detay dikay. Kanuan ti kongoran tayo di kayo. Ang kana ako tago pa ipurom ti rongorong ayo. Yang pawari takin na. Iyari kasiyan. Ari asan kwasan na tay. Iyari kasiyan ada kwasan na tay. Ay no pog tawian ti kongoran tayo di kayo. Ay rapa na turo ari asan takin na koira. Ni kami tatana koira tayo di kayo. Ay ko naroon na takin di sa tete kiti sa kamara-bara. Posiwo di tawo ba sinakunan din iya. Ti tayo di kayo. Inga titapo ya kuna dinei. Jokorana, jokuna. Meru ya kanje tukuru nani ai ka aroni ya dai diga yo. Ngana yai am sisira kinta kongor. Kona kore ya de beba ane busan. Angko ya de kumemeta ku online. Kukona ni korea am sisira kinabe. On sendi. Ko menjo ko sendi na ben de online pa ena lora kinabe. Angko ya de to ko ngoran de radio. Kukona na be ndar bon kana yen ndar bon yelkim go na be number 730-58190. Nako agarik 730-58190. Ay yari kina be sisira kyan ay mga kayakaki digin ding ngabong. Kapelen to ko na konti ding ngabong daidik. Au kanta ni nga basina timeto ino to kongora. Sinabusiya kande to kuruna ni nayo pa ananga nira kuna ya to kora. Me kabugi ay kay moy ay kana busina ben ako mi. Kam goro bogi kam kabugi kam mongora te pana. Anda ba kan polik. Kana yey na no kan data na ko je am day kore yey no te pepan. Kore no te pepa kore yey ma am contact data kanwan je day te kinaki te day kayo. Angko ya de yey na penalom de papisito ta eno korog tabe sa iyo kukuna na ben mga puni korean kampesin na ba sa katauray na nungara ni panaya na ni may pundik kanda ba. A 1 2. A 1 2. Test A. A.
not be hid. John saw the city. Oh yes, city. John fought against the golden throne. Tell me your golden throne. Tell me all about it. Go right on. Please but see, there's got to be more. City is so New Jerusalem. Your streets that are golden, and I want to run where the angels have drawn. Jerusalem, I want to rest on the banks of your in that city, the city of God. John saw a light. I want to know everything about that land. John saw the day, but he did not see the Lamb of God. Well, was little light. He saw the saints worship the great I am, crying, worthy, worthy is the Lamb. I want to go to that city he saw, New Jerusalem. Jerusalem, I want to walk your streets that are golden, and I want to run where the angels have trod. Jerusalem, I want to rest on the banks of your river, in that city, the city of God. I want to walk your streets that are golden. City of God, here's the city of God. Hera pa, kuna mi kan pondiki. Kuna ya yo akapara-para sa kawa hari. Are tagina di sa kapara-para di iyakin ako. Karon tiri diyan. Hera pa kapara-para na kay na limanin kuna yari. Aron tin sa kawari o akakira aron taraki na. Akakira utana. Kanda po ay nabuwag tawian din. Kuna mi akam takaroy na ko ilan tayo kayo. What raw
itaku pa e toi roko te siraki. Itaku pa e apakana pe te pei. Sina angariki tokorana. Sina angariki te tokorana. Ai mina sa kainira na pe te tataro. Kapenen tokuna. Meru ya kan pondik sina angari yeriki. Kuna yeriki tokorana pa angari ta yo. Ai sa kainira na pe te tataro. Sa angariki spider busmaya kan de tokuruna ne pondiki. Anda pa Just. Hey. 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 Test. Hey. Hurua kina nona pai na rauna no. Hena ia pure pai onga ni siaki. E kai penga ki e wotara wawata. E rani peina kaino meta. Meuna ibuku, ai kamira ron te asua, ai mete na sina, Yesu Cristo, esapu. Hei kua kira patana panakamewaki parondarana ikangatamne anabel tia kanta au bel tukanika eravavatu panakure meuna ibuku
Karena ba era ba panami ka je tukurum na may bondik. Ang kanye je ay kay biya ba ka kosin de yo. Kangay je ya kiroy nang meta tukurum kayo men nakatayin warigya. Ikan nota Roy ngay tataro. Kan nota Roy ngay tataro gede. Yaw nga ni tata. Kamda pa. Ay. Kaya ka nga Roy, ito nga na. Ikan nota Roy ngay tataro. Yaw nga ni tata. Kamda pa. Ay ako ra ba na feedback kaya am sisirak. Ito nga na yun. Ito ba dire eh, kaya nga dire na konde, di nga bong, ni kanata, tsakaway na konde mayo. Ito pa na bayo. Ito pa, ay, nabuwag daw ya. Ito pa, tsakaw ngora, benta ka para-para. Ito kaya kasiyan, ariro. Ay kan di tanah ko, dire. Ay, ito pa na ba, kumani nga ni Cody ang contact. Rari ba, ay bugin na minoro nga, rin kamponin, ikayang bayo, rakomen nunumali men nari akadis na kamkonan ranari, hindi tag mangaya, ari kampon na tanah, tap, ekwa waya ki katuginan wa na tiyakat jaswa, ay nabog daw ya. Era pa dire, era ni metata de takapara-para, ari kita amitay akam mga, amen. Kura pa na ba ng feedback? What around tayo di kayo? Ay pun panaw ni karapa-rapa. Yung panana na ba, panaya kandi ara kongoray kayo ni kapen. Ti karapa-rapa na kami kandi, di kayang payo, di metuan na miminami dari kira, ni karakuha sa tokara, arakatubuy metuan na, dahil di kaya arakatubuy metuan na nipong, nipuraw, inulun na natiyakat siya. Ay po sitawan na tepong. Ay po sitawan na rin tataydik. Na konti nga pong. Napapagin na natangin at Yasua na koira. Sinimra. Yon, tepuraw, inanong tetek. Punta pa na ni kakaitaw na koimi. Kampesin na po, kamay taw, nanumi ni kapene. Lubusimay, nungora, ni kan nungora, kanuan te, takongora, suwasya na koimi tayo di kayo. Ngayon naman kami, na natangin at dawa. Sinakain, di tayo ni Loro. Kung na ba, kung di meto nung oray rin ng radio, panahon na ba, ni kakaitaw na ko'y, kura pa, ibugin raw na kinainom, may muna ni karukuha, sa ko, na kauuwa ni kapen, ni kaungaran tayo. Ni ko tayo, kung na ba, kung may meto kung di, online, online, di Facebook, o di YouTube. Ikaitawin na ba kami, dito ba, di kami ngungaran may yay. Sina, kay nilan dito taro. Dito ba si Menayay. Dito ba kukunan nung upanaw mayay. Dito ba kukunan memetaw mayay. Sina katabuat jawa waririk. Sina taro ni kay tawat Yasua na nakaidiri na koilan yun detay di kayo. Sa peraki tar. Sinaboy ko si kamomo ko tamera Yasua. Namtega di stimeto nung orayakin na mayroon namtor. Si busigo pa ako na makuriyan tami meroy inanora. Pa sinabusumay ko pa ako na kay didida inanubong ni Meura. Si kanang Meura na koim pa ako na uya yora inanor ni Meura ni kay didida inankawan jeroy bukin narap. Si busigo kawakin ni naman tayo di kayo. Abi ako rog pa ni kapan inanor ni Meura may apuray menulong. Tan bure ngayra sa gikoroy o sa gitaw metam. Kapara yara bure na no ngayra. Nalora ya papag pasikan no at ngay na. Sikan no na ba tayo di kabenen da kongora. Ay sa busigo tamera namtangila sa busigo ko biya karo koy dayay. Pai kay retar ni kaniko. Iyon Kristo Yesu apo ni ngay araw war sa kamay. Akawara ni kaniko. Amen. Aya kandara pa sa nga kaspo kinagente ngabong den tayo di. Tayo na ba ayo. Kapenan nila kongora sa penen good night. Good night nga ba ni?
Come, Jesus, come. Let today be the day. Ay, oras sa Sometimes kanina ko I tayo pinagay ba sa kainira. feel like I'm gonna break, but I'm holding on to a hope that won't fade. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around. Deep down I know this world isn't home. Come, Jesus, come. There'll be no war, and there'll be no change when Jesus comes. Let today be the day. He'll come for the weak and the strong just the same, and all will believe in the power of his name. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around. Deep down I know this world isn't home. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. One day he'll come, and we'll stand face to face. Come and lay it all down, 'cause it might be today. The time is right now. There's no